Yan naman mga toy, malaki to. Yan mga toy, oh. Ano ta? Grabe mga toy, napakalaki. Diyos ko, ano kaya to mga toy? Ala. Ay, hito ulit mga toy. Ay, ala, naputol yung taw-taw ni Papating. Sorry, Papating. Oh, no! Iwan kita rito. Agatin nyo na. Pinagat na nga mga toy. Yan, laka. Iiwanan pa yun rito. Ayaw nila iiwanan mga toy. Yan na naman. Oh. Mga toy, oh. Yan na naman mga toy. Mga katoy, oh. Dalawang hito na nag-aaway-aaway na. May plap-plak pa. Dalawang plap-plak. Grabe, ang laking hito mga toy. Sus. Mga toy, paano kaya may angat to? Sus, napakalaki mga toy. Diyos ko. Mga katoy, ang laki talaga. Grabe. Sana maangat natin to mga toy. Diyos ko, paano ko kaya maangat to mga toy? Uy, ang laki talaga mga toy. Oh. Mga katoy, oh. Yan, oh. Ang laki. Allah. Sus Mariusip mga toy. Sana maangat ko to mga toy. Lord, tulungan niyo po ako, Lord. Maangat ko po sana to, Lord. Lord. Mga toy. Medyo patagal-tagalin mo natin mga toy para ano. Mga toy, nakarami na ako. Ano? Mga plapla na dadali ko mga toy. Di na ako mag-i-intro mga toy. Ito na, kinakagat na rin yung ispo. Yun mga toy, kinagat na rin. Ayun, laka. Mga toy, oh, laki na rin tong nadali ko. Oh, mga katoy, oh, laki rin to. Ito mga toy, ito hito. Ay, saan ko eh? Ibulis ako mga to mga toy. Ginagawa mo. Naku, may bangka. Ito yung bangka. Sacrifice natin to mga toy, may bangka. Ay Lord, tulungan niyo po ako. Yun, naangat ko Lord. Ay, thank you. Mga toy, naangat ko. Mga toy, naangat ko mga toy. Laki. Grabe mga toy, may bangka. Sinacrifice ko na mga toy, laki. 1 kilo may higit to mga toy, grabe. Mga toy, oh. Uy, laki. Mamaw, thank you Lord. Thank you. At naangat ko na bago naman itong bangka. Lord, thank you Lord. Grabe, yan laki. May tilapia pa ako sa bulsa mga toy. Grabe. May tilapia pa ako sa bulsa, ang laki rin. Ginagawa mo. Mga toy, oh. Yun, thank you Lord. Salamat nga pala kay Boss Nico sa pagpa-spot dito sa ano niya, sa likod ng bahay niya. Ang laki mga toy, pakita ko sa inyo mga toy yung ano. Ibulsa ko nga ulit ito mga toy kasi ano, hindi ko maaangat yung lagay na to kung gaano kalaki yan mga toy. Oh. Sip natin mga toy. Sip din natin tong nito. Mas the best to. Thank you Lord talaga Lord. Thank you Lord. Yon, thank you. Ito pa. Grabe, parang gusto ko na umuwi. Pero maaga pa mga toy, nakaano pa lang ako dito. 1 oras. Yun o. Mga katoy, Diyos ko, thank you Lord talaga sa spot na to. Mga toy, oh. Uy, laki. Ay, huwag kang papalag. Baka makawala ka pa. Huwag kang papalag. Yan ang pinakamalaking nadali kong plaka mga toy. Pero ito, marami pa dito. Yun o. Mga katoy, oh. Uy. Grabe, 2 kilo na ito mahigit. Siguro mga 3 na to. So yan mga toy, bali welcome po ulit sa panibawang fishing adventures po natin. Samahan nyo po ako mga toy dito sa fishing spot na to. Uy, nagkabulol-bulol ako. Grabe ka ba ako mga toy? Sabi ni Boss Nico, pagka marami daw ako nahuli or mahirapan ako dito umangat kasi mahirap tong spot mga to, mahirap pababa. Bali binigyan niya ako ng ano, ng hagdanan na ano, yung kahoy lang. So tinanggal ko mga to, baka mamaya pagka ano, pauwi na ako
tanggalin yung kahoy, di ako makakaakyat sigurado. So yan, ibali i-chat ko muna mga tay si Boss Nico, papakita ko to, baka bumunta dito sa spot natin, so para mapasalamatan natin. Maraming salamat po talaga. Welcome po ulit sa pinabagong fishing adventures po natin mga tay. Balit samahan nyo po ako. Jackpot, thank you Lord talaga. May pang birthday na ako mga tay. Yay, thank you Lord. Dito tayo sa may Barangay Duejo pala yung fishing spot natin. So yun, shoutout tayo mga tay. Nagpapasalamat po pala tayo sa lahat ng subscribers po natin at sa mga silent viewers po. At sa mga paparating pa pong subscribers, marami pong salamat. Sana po wag nyo pong i-skip po yung ads natin para sumahod na po tayo mga tay. So di ko muna mga tay di ko muna lalatag tong kasi ang kibit mo. Mayroon pa mga mga tay, mga 3.2, 3.5. Yun, pero yun talaga yung plapla. So yan, bali na. Diyos ko, bilisan natin. Yun, shoutout kay Trupang Biwas TV. Yun, shoutout Bintoris TV Official. Yun, shoutout Major Jason TV. Yun, shoutout Abner Riders. Yun, shoutout ginagawa mo. Island Cat TV. Yun, shoutout Eid Vlog mo. Yun, shoutout Mariel Mar. Shoutout Raul TV Official. Yun, shoutout Romana Palisul. Tama ba? Mga tay, pasensya na po. Lahat ng Insa Anglers members. Yun, shoutout. Yan, tara mga tay, samahan niyo po ulit ako. Grabe, kakabaka mo tayo, nagkakabulol-bulol ako. Ito lang yung spot natin mga tay, Bali, mahirap lang yung stand ng cellphone natin. So, ihahanap ko na lang siguro dito po mga tay, itatali ko dito sa kanto. Tabi-tabi po, magpatabi-tabi tayo. Dito ko na lang siguro itatali mga tay, sa kanto na to. So, dito na rin siguro ko aakit, mayroong sa mga tay. Tabi-tabi po. So yun mga tay, pali dito po. Marami medyo maganda-ganda yung natin. Pasensya na po, lilinisin ko po yung nyo. Tabi-tabi po. So yun mga tay. Yan, tatali ko na lang siguro dito. Dito mga tay. Tapos, bali yung spot ko pala mga tay. Ito. Dito ko nakadali yung plata. Yung ito mga tay, ganda. Ganyan na lang siguro mga tay. Dito tayo. Malinaw-linaw. Kaso baka magulat tayo. Ginagawa mo. Taob tayo dito. So mga tay, ito yung spot ko. Dito. So tapos dito mga tay, paagos ako dyan. Paagos dito. So siguro abang ko dito mga tay, isa. Yan, bali yung lalim mga tay, nasa dalawang 2 feet yung lalim. So ito, yan mga tay, taw-taw natin mga tay, tinalian ko siya. So ito yung natin mga tay, pang trabaho natin sa gilid. So yun, bali. Tapos ito mga tay, nakadali ng hito. Ito ang nakadali ng hito mga tay. Diyos ko, thank you talaga. Ayan napakasimple lang yan mga tay. Hindi yung nakalaban mamahalin mga tay. Baka pumunta mga tay si Boss Nico. Yun nagpapunta sa akin dito. Yung kasama ko mga tay noong nakaraan, yung nagbanding kami kasama ko si Kuya Sandy, tapos si Boss Nico doon, at kami tagay-tagay konti. So yun mga tay, ito lang. Naku, yan na naman, meron na naman, may bangka na naman kasi mga tay. Teka lang mga tay, bali update ko na lang po kayo ulit. Tanggalin natin. Yun mga tay, sabi ko na nga, tinira na naman mga tay. Ay sus, grabe, nataranta na ako mali, pasensya na kayo, bulbul na ako. So yun mga tay, yun na yan, medyo maalon-alon pa. Sayang yun mga tay. Yan, dalawa mga tay dyan. Tapos ito mga tay ay ito yung kasi tinali ko to kanina kaya napilitan kumagat yun, napilitan na ako mag-intro. Di sana muna ako mag-i-intro. Sana pumunta matay si Boss Nico para makita niya yung huli natin. Kasi sabi niya kasi pag nakahuli na daw ako i-chat ko daw siya. So yun matay, ito. Uy.
Nakakala ko, hinila na naman. Diyos ko. Tataray natin ito mati. Okay, papagos lang natin. Ay, maraming salamat nga pala sa mga... Yung ano pala to, itong spot ko pala to mga katsoy. Kabulbula pala ako, sorry po. Yung huling upload natin ay dyan lang yun, no, sa alos sa kabila lang. So ito, dito sa may kanto. So ano lang, mahirap tong spot natin. Kung pupunta kayo dito matay, mag-text kayo sa akin or may schedule kasi dito. Sabado lang po pwede at linggo. So yun, paagos tayo matay. Paagos. Sige, agos. Agatin mo na at ibinibidyo ko na kayo kanina, ikagat kayo ng kagat. Shoutout nga pala kay Katsoy Nel. Yan, shoutout Katsoy at kay Mac ng Pasig Fire and Rescue Team. Yo, pasensya na Katsoy, di kita na isama kanina kasi akala ko magdadalag lang ako mabilisan eh. Kaya kasunto na, napalaban na. Bali sa susunod matay magsasama tayo ng mga tropa dito para masaya. Kasi gusto rin ni Boss Nico na na madaming namimingwit dito sa likod niya. Basta kasama lang daw siya. Ngayon kasi matay may pupuntahan sila nung yung chika babe niya. Yun. Ingat po kayo. Pero baka pumunta dito siya mga tay. Ngayon. Kasi sabi ko chinat ko kasi siya na marami na akong nahuli baka po. May duman kasi mga tay na birds. Ayan na. Yun. Yan na naman mga tay, malaki to. Yan mga tay, oh. Ano ta? Grabe mga tay, napakalaki. Diyos ko, ano kaya to mga tay? Allah. Ay, hito ulit mga tay. Ay, Allah, naputol yung taw-taw ni Papa Ching. Sorry Papa Ching. Mga tay, hito ulit. Mga tay, hito ulit. Maangat sana natin. Yun, hito ulit mga tay. Hito ulit, ang laki. Papa Ching, sorry. Ay, nalungkot ako dito. Ay, dapat di ka na lang kumagat ko eh. Ay, sus, sayang. Okay, yan ako na lang siguro to. Ay, sayang. Ito sinira mo yung ano ni Papa Ching. Ang laki mga tay, oh. Oh, hito ulit. Grabe, dahil palang hito dito. Naku po, lunok. Ay, sakto-sakto may bangga ulit. Grabe mga tay, oh. Dalawang hito na. Grabe, lunok na lunok. Laka. Aray. Ay, hindi ko kasi dala yung binigay sa akin Papa Ching mga pangalan. Yan, hito ulit. Thank you Lord. I-epoxy ko na lang to Papa Ching, sorry po. Nadagat na bumati. Grabe. Uy, napakaraming. Thank you Lord, sobra-sobra na po itong pa-birthday mo sa akin Lord. Handa ko na tumatoy. Ay, nagkasinga-singa ako mga toy. Kala ko ba't gumagalaw-galaw yung ano. Wala si Boss Nico. Umuwi na. Umalis na siguro si Boss Nico mga toy. Hindi ko na matitinanggal yung tibo. Sana di maputol itong ano. Grabe, Diyos ko, napakarami na. Ilang kilo na kaya ito. Napakarami palang hito dito mga toy. Ay, thank you Lord. Oh! Ay, Diyos ko Lord, thank you Lord. Titingnan nyo mga toy yung hook na ginagamit ko. Oh, napakaliit mga katoy. Oh, yan lang mga toy, siguro 5 size, yung size niya ay 5, you know. Napakaliit lang.
Oh, sa daliri ko mga tayo, oh, yung aliliit. Oh, malaki pa. Grabe, thank you talaga, Lord. Sobrang blessing na naman po yung binigay niyo sa akin pa-birthday, Lord. Grabe, kaaga-aga pa mga kasi. Kasi itong lugar mga kasi, nag-iinit daw dito mga 9. Ayan mga kasi, oh. Nakadaan lang ng bangka ng mga kasi. Opo, sige pa, para marami-rami tayong mahahanda sa birthday. Tutuwa ang mga tropa nito mga toy. Marami kaming makauulam. Anak ko pala, nagkakusot-kusot pala. Yun. Uy, napasayo yung taw-taw ko bakit? Ito na lang mga tayo yung papaagos-agos natin yan. Yan, ganyan lang mga tayo. So, ganyan lang tayo. Ganyan lang tayo mga tayo. Kala ko napakan ko lang yung mga. Oo, gumaganon-ganon na mga tayo. Diyan na naman yung bangka mga tayo. Grabe. Ganda kasi mga kanina mga tayo. Ganda kasi kanina. Wala pang ganong bangka eh. Ngayon, sunod-sunod. Ayan na naman. Ay sus! Ganda! Ay dali! Dali mga tayo para makaisa pa tayo. Nandyan bangka. Ganda lubog! Diyos ko! Mamaya dyan ka malama. I-flat mo yung bangka. No. Dali! Dali! Maganda kasi pag taw-taw mga tayo makakano ka agad. Gay! Grabe tinakbo ka agad eh. Nilubog ka agad mga tayo. Bilisan mo. Ay naku, andyan na yung bangka. Ay naku. Dali, isa pa. Hirap na nga natin mati. Naano ko rin mati yung cellphone baka makita. Ayan na! Yun! Huli na naman! Yun! Gaganda mga tayo yung size. Oh mga tayo, gaganda ng size yan mga tayo. Walang 3 fingers dito. Oh. Sayang, nandiyan na naman yung bangka. Oh. At least nakaisa tayo mga tayo. Papahinga muna tayo ulit. Grabe. Hirap dito na yun. Hirap mga tayo. Thank you Lord talaga. Ligpit ko mga tayo kasi di pa tayo makapukul eh. Sayang mga tayo. Gagawan ko ng paraan to mga tayo kasi napaka-importante sa akin to mga tayo. Mga binibigay sa atin ng na subscribers. Ganyan lang siya mga tayo. Madali lang pating iligpit mga tayo. Ganun lang siya. Pang travel lang talaga ito mga tayo. Sayang. Sorry talaga Papaching na na disgrasya talaga. Shout out nga pala kay Papaching. Sorry Papaching, kay Kuya Bilog. Yan, mga solid subscribers natin. Shout out nga pala kay Sir Prince Pabarlan. Yun, Sir Prince Pabarlan, minsan sasama kita dito. At madali lang makapunta yan mga tayo dito si Sir Prince Pabarlan kasi malapit lang din dito. Guadalupe, Nuevo lang yan mga tayo. Ganyan lang na siya mga tayo. Tapos tatali nyo lang pong ganyan. Ang ganda nga. Grabe yan o. Yan. Kaya napakagandang pang travel yan. Ganun lang siya mga tayo. May ano. Hindi pa ako makati makaano kasi may alon pa. Dumaan pa yung bangka. Ayun, pwede na. Pagdating na po. Kasi ito mga tayo, ganyan lang siya. Uy! Katali pala ito. Ganyan lang siya mga tayo. Napaka ano lang.
Pwede mo nga siyang ano mga to, ilagay mo lang sa dito sa ano, kaso baka pagkamalang ano, ice tea. Yan. Yan, try natin ulit mga to. Kasi yung makita mga to yung spot natin sa kabila. Yan. Kaso baka biglang tumuog mga to. Tara na. Daming anglers mo rin, bandang dulo. So malapit dun sa may rockpool. Dito kasi mate itong area natin. Pasan na yung spot. Wala. Unit na. Di basta-basta makakapasok yung anglers dito mate kasi ano. Wala silang dadaanan kundi. Siguro kung may bangka sila, pwede sila makaakyat dito mga toy. Pero pagka yung papasok sila mismo dun sa taas, wala. Ano yan? Residential kasi yan mga toy. So baka di sila payagan. So tayo, pinayagan tayo kasi may kasama ako kanina. Inatid ako ni Boss Nico. Maraming salamat talaga Boss Nico. Ay, wala na sila mga katim. Kagatin mo na, ililipat na kita. Doon, gusto mo? Ginagawa mo. Balik ka rito. Kagatin nyo na. Pinagat na nga mga to. Yan na, laka. Iiwanan pa yun rito. Ayaw nila iiwanan mga to. Sinabi ko lang na iiwanan ko na sila. Pinakbo mga to yun. Ay, thank you Lord. Ayaw niya iwanan mga to. Sabi ko iiwan ko na sila. Nakukuntay. Inagat bigla. So yun mga to, bali pasensya nyo na mga to. Lubos-lubos na yung jackpot natin ngayon. Sasamantalin ko po muna. Kasi ano, mayroon tayong magbabanding-banding kami ni Katsibon. Mamaya. Walang ano mati, wala naman akong birthday so ano ko lang. Siguro tatlo lang kami o dalawa. Walang pera mati. Ayaw. Nagyaya nga sila sa akin yung sa grupo natin. Kaso wala talaga. Sa Bruce Anglers wala. Yan na naman. Ay, mga tayo. Yan na naman mga tayo. Ay, ganda. Ay, ganda ng size mo boy. Ganda. Mga tayo. Yan. Mga 3.5 mga tayo. Ganda. So yun mga tayo. Bali yun na lang po muna mga tayo. Medyo mahaba naman yung video natin kasi. So release baka natin tumatay itong spot na to tapos magdadala tayo ng mga tropa. Siguro isama natin dito sila Kachoy Neil, si Bata TV, si Kabiwas, at sino pa ba yung dapat, kung sino yung gustong sumama mga to sa ano natin. So madalas ko kasing kasama nga to sila Kabiwas, si Bata TV, si Kachoy Neil, si Kachoy Michael, si Kachoy Ronnie medyo kasi busy mga to sa trabaho. So si Kachoy Michael naman, Sabado lang ay sa Linggo lang po pwede. So yun, siguro yung sasama natin. Yun si Anglers naman, sila Riding Thunders, Saldo H TV, di naman ano kasi bandang ano kasi yun man dyan, malalayo Ayun, pakita natin mata yung huli natin. At uuwi na rin ako. Maraming salamat mga toy. At papakita natin yung huli natin mga toy. Grabe. Thank you talaga Lord. Paparamdam pa rin. Yun, i-update natin ko kayo mati. I-update ko kayo mati sa huli natin. Thank you, Diyos ko. Baka naputol ka pa. Uy, thank you talaga. Mga katoy, dalawang hito.
nag-aaway-away na. May plap-plak pa. Dalawang plap-plak. Aray ko. Nadali pa ako. Bumawi. Yun mga tay. Yun o. Yun. Maraming salamat po sa inyo mga tay sa pagsama po ulit sa panibagong fishing adventures natin. So fishing spot po natin sa may Barangay Buejo, Makati. So yun po. Maraming salamat po. Plap-plak. Oh. Ayos, dalawang hito. Itong hito mga tayo, grabe. Wala ko. 1 kilo siguro may yan. Ayan o. Yung pina-spot ako sa fishing spot ng boss ko. Malapit pala sila sa sa ilog. Sa likod pala sila ng ilog. Susunod daw. Oh. Kung gusto niya raw natin doon. With tagay daw sa likod. Polar yung hito. Ayan.